Gagawa tayo ng Double Dutch Graham de Leche. Para sa leche flan, meron tayong whole eggs, condensed milk, evaporated milk, vanilla essence, and white sugar. Para naman sa graham float, meron tayong chocolate-flavored graham crackers, all-purpose cream chilled overnight, condensed milk chilled overnight, chocolate chips, mini marshmallows, peanuts, and optional naman ang chocolate syrup, gelatin, and hot water para sa gelatin. So, ang unang gagawin natin, magka-caramelize tayo ng ating sugar. Mag-melt tayo ng 1 tablespoon ng white sugar sa llanera. So, ayan, natunaw na ang ating sugar. Remember, wag nating sunugin. Tapos, iset aside lang natin at hayaan nating tumigas. At gawin natin ang leche flan mixture. In a bowl, i-combine natin ang eggs, evaporated milk, condensed milk, and vanilla essence. Kung large ang gamit yung eggs, pwedeng 7 pieces lang. I-strain natin ang flan mixture 3 to 4 times. Ginagawa natin to para mawala ang mga buo-buo. And then, i-divide natin ang flan mixture into 5 equal parts. And yes, pwedeng i-divide into 6 para mas manipis. Tapos, takpan natin ng aluminum foil. Ngayon naman, magpapakulo tayo ng tubig para sa pag-steam ng leche flan. At kapag kumukulo na ang tubig, ilagay natin ang leche flan sa ating steamer basket. I-steam natin over very low heat for 1 hour to 15 minutes. Kapag naluto na ang mga leche flan, palamigin natin ang mga ito. Para naman sa cream mixture, tunawin natin ang gelatin sa hot water and then set aside. Ilipat natin ang chilled na all-purpose cream sa ating mixing bowl. Hindi natin uubusin ang 2 cans, 500 ml lang ang kukunin natin. Pero kung gusto mo siyang ubusin, makakagawa ka ng 8 to 10 na graham de leche. Magdagdag ka lang ng leche flan, graham crackers at palaman. I-whip natin ang cream on high speed until mag-double ang size, about 10 minutes. And then, gradually add condensed milk and mix well. And again, kung 2 can ng all-purpose cream ang gagamitin nyo, ubusin nyo rin ang 1 can ng ating condensed milk. Isabay na rin natin ang ating dissolved na gelatin. I-mix lang natin na mabuti. So ayan, mag-a-assemble na tayo. I-arrange natin ang graham crackers sa ating container. Ang gamit kong lalagyan ay clear pack, pero yes, pwedeng gumamit ng ibang container. Mag-spread tayo ng cream mixture sa ibabaw ng ating crackers. Lagyan ng palaman yung ating chocolate chips, mini marshmallows, and peanuts. Sa peanuts, pwedeng gumamit ng cashew nuts. Peanuts lang ang ginamit ko dahil mas mura. Maglagay tayo ng another layer of graham crackers. I-press lang natin ng bahagya ang ating crackers. And then spread a thin layer of cream mixture. Ilagay na natin sa ibabaw ang ating leche flan. Kung napapansin nyo, yung caramelized sugar natin ay tinanggal ko. Pero kung feel nyo ilagay ang caramelized sugar ay okay lang. Tikman nyo din dahil baka masyadong matamis na. Lagyan natin ng cream mixture ang gilid ng ating leche flan. Ito naman ay optional, maglagay tayo ng chocolate syrup. Ang gamit kong brand ay Hershey's, pero pwedeng gumamit ng mga gusto yung brands. Kayo na ang bahala kung paano nyo siya i-design. At maglagay tayo ng additional toppings. Takpan at i-chill natin overnight. Ayan, eto na ang ating Double Dutch Graham de Leche. Pero bago tayo mag-taste test, sa hindi pa nakasubscribe, please subscribe sa ating YouTube channel and please click the notification bell and please click all para ma-notify kayo sa lahat ng uploads. So ayan, titikman na natin.
Nakikita ba ninyo? Ayan. Kapag may gelatin, mas firm siya. Pero smooth pa rin siya. Ang sarap. Kasi nga meron tayong chocolate chips, marshmallows, peanuts, at yung ating chocolate flavor na Graham crackers. Mas nai-enhance niya yung lasa ng ating Graham de Leche. Kasi ang daming texture. Siyempre, andun yung texture ng chocolate chips na medyo may crunch. At andun yung smooth and very creamy texture ng ating leche flan and cream. Yum. So, yan. Alam mo, nanlahan sila niya yung simpleng lasa ng Graham de Leche. Sarap. Masarap na may chocolate. Kung gusto nyo na overload pa ng chocolate, I think it's fine. Bagay naman. And hindi siya matamis. I mean, hindi siya ganun katamis. Tama lang. Na hindi naman nakakaumay. Yum. Kung ayaw nyo gumamit ng chocolate na graham crackers, okay lang yung original. Okay lang naman yun. Ito lang kasi gusto ko na parang may iba naman yung lasa ng ating crackers. Pero okay lang kung original na graham crackers ang gamitin nyo. Yum. Kung ano pa yung gusto nyong idagdag na naisipan nyo na bagay, okay lang. So, ayan. Sana gustuhan nyo. Ciao! Eto ang mga prices ng ating mga sangkap. And yes, pwedeng bumili ng mga gusto nyong brands. Ang nagawa natin ay 5 pieces. Ang cost per yield ay 59 pesos and 17 cents. Pwede mong ibenta ng 100 to 120 pesos. Again, ang selling price ay madidepende kung magkano ang presyo ng sangkap sa inyo. At bago ako magpaalam, meron tayo another dose of inspiration. Eto ang Mango Graham Mousse Jelly ni Miss Ramos. Fudgy Brownies by Miss Canlas. Meron siyang graham balls, puto cheese, at meron siyang cakes and cupcakes. Eto naman ang cakes ni Miss Mary Grace. Meron siyang flavored milk, sapin-sapin, at eto naman ang kanyang mga puto.
Again, I want to say thank you sa lahat na nagpapadala ng mga photos nila. Ako'y napapabilib nyo, talagang napakasipag ninyo. Kaya I'm always praying sa health ninyo at sa business ninyo. Again, salamat sa suporta at sa mga hindi pa nakasubscribe, please subscribe sa ating YouTube channel and please click the notification bell and please click all para ma-notify kayo sa lahat ng uploads. And please don't forget to like our Facebook page and follow us on Instagram. Thank you!